everyone! Welcome back to my channel. Today, we'll be talking about skincare. So, I will tell you my first impressions about skincare products that I bought from Wishtrend.com. Tara, start na tayo. So, ito kasi ay Wishtry Love Box na specifically for maskne daw siya. So, yung first step sa routine nila ay itong Rovectin Cleanser, Skin Essentials Conditioning Cleanser. Sabi nila, ito ay non-drying gentle cleanser na para daw para yung skin barrier natin, hindi siya masira kahit na twice a day ka mag-cleanse. So, ina-advise nila na gamitin to for day and night. And yung Rovectin naman talaga, known siya for being very gentle with your skin. And hindi lang ito yung Rovectin na ginagamit ko na product. So, okay naman siya. So far, totoo na hindi siya nakaka-damage ng skin, and ewan ko kung bakit parang meron din siyang konting exfoliating effect, which is nice kasi especially pag naka-mask, parang 'di ba, very humid sa skin and feeling ko naka-clog yung pores talaga. So okay naman siya. I use this day and night din, and okay so far. So, this is a good cleanser for those with sensitive skin. The next step in the routine is yung kanilang I'm From Fig Boosting Essence. Actually, since yung routine nila is composed of layering products, dapat daw yung paggamit mo is konting drops lang so that your skin can absorb the product easily before you move on to the next layer. So, ito yung first. Para siya actually toner, and yung consistency niya, very light lang. Pero, nakaka-exfoliate din daw to. Pero parang hindi naman ganun ka-intense yung exfoliating effect. And then, for the third step in this skincare routine, yung kanilang I'm From din na Mugwort cream. Very thick siya na cream, na parang moisturizer, yung main niya na use. And, medyo mabaho siya kasi, I think parang ito yung mga, nila, herbal nila na products na parang in-incorporate nila dito sa cream. So, para siyang amoy, grass or parang green tea. So, minsan, hindi siya ganun kasaya gamitin kasi nga, yung amoy niya is medyo kakaiba. Pero moisturizing naman talaga siya and super thick ng consistency na to. If gagamitin niyo siya, konting-konti lang din yung product na kailangan nyo to cover the entire face. Ito naman, yung next, isa sa mga best sellers ng Klairs din, is the Klairs Freshly Choose Vitamin Drop. Na nakalagay dito consists of pure vitamin C essence, Centella asiatica extracts, yuzu extracts, and grapefruit extracts. Sobrang sikat nito na vitamin C. And ang nakalagay naman sa directions for use ng product na to, advisable siya sa night kasi nga I think din yung very oily siya. Although hindi naman super heavy na oil. Kasi sa Pilipinas, 'di ba, mainit. So I think if gamitin mo to sa umaga tapos
lumabas-labas ka and pawisan ka, baka hindi siya ganun ka-okay. Baka maging sticky yung feeling. Pero, on its own, hindi naman siya ganun ka-heavy na oil. So, ito lang siya. Clear lang and ano lang din, 3 drops lang din ang ginagamit ko nito. Tapos, okay na siya for the whole face. Hindi ko pa lang din sabi if nakaka-ano talaga siya, nakaka-brighten. Kasi hindi ko pa naman siya nagagamit ng super tagal. Pero okay naman siya, very light yung pagiging oil consistency niya compared to your usual na mga oil-based na products. Next product would be our Rovectin Cica Balm. Cica siya, so parang for daw siya, calming ng mga irritated parts of your face. They recommend na gamitin mo to as a spot treatment, pero if you feel na kailangan ng skin mo, pwede rin naman for the whole face, kasi very gentle din siya as yung usual na Rovectin product, super gentle. And yun nga lang, if gamitin mo na yung Mugwort mask, tapos meron ka ng vitamin C, tapos gamitin mo pa to, super kapal na ang dami ng layers. Eh sa Pilipinas naman nga, is super init. So yun, parang hindi siya maganda na lagi mo siyang sabay-sabayin. Minsan ginagawa kong combination na, kunyari, for that day, mag-essence lang ako and eto, o kaya naman essence and then yung Mugwort mask lang. O kaya essence and vitamin C lang na from Klairs. So, experiment nyo na lang kung gaano kadaming moisture yung kailangan ng skin nyo kasi most naman sila talaga ay for moisturizing. Kasama din sa Wishtrend Love Box na to, yung mga free niya. So, ito, free lang to ng box yung by Wishtrend Clear Skin Shield Patch. So, yung mga nyo, pimple patch, I think ito lang din yon. Pero hindi ko pa siya na-try. So, tingnan natin kung okay siya. So, it comes in 2 sizes daw of 12mm and 14mm and 36 patches in total. Okay din to if meron talaga kayong mga acne na medyo mas malalaki na acne para hindi iwasan na magalaw siya during the day and even at night. So, you can use this. And then, ito, pinaka-excited din ako dito sa Dear Klairs Midnight Blue Calming Sheet Mask. Nakalagay dito, calming care, cooling effects, and with the bamboo charcoal sheet. Never pa ako nakatry ng mga special kinds of sheet mask. And ito, super sikat siya online kasi nga daw yung kind ng sheet niya, very gentle sa skin. Kasi sinasabi nila, may iba-ibang kinds ng material for the sheet mask. And excited na ako matry ito. Balitaan ko kayo if matry ko siya. Kasama rin sa package, itong organic face hemp mask. Diba yung mga cloth mask naman, pwede nyo siyang gamitin kapag nasa community lang. Pero sa hospital setting kasi, hindi rin namin ina-advise na ganito yung gamitin. So, na-try ko siya gamitin once and okay naman, malambot, pero hindi ko rin masyadong ma-feel yung difference dun sa usual lang na cloth mask. Pero mas gentle daw to, sabi ng Wishtrend. So, ayan, meron ka lang extra na ganito. Other free stuff, yung mga samples nila, yung mga ganito. Meron actually 6 na ganito per package nila. So, may dalawang binigay sa akin. So, 12 yung ganito. Yung mga Klairs na sample size nila. If you want to try, pwede naman. Kasi super dami nito. Para alam mo na kung ano bibilin mo next time. Mga free lang yan. And ito din, yung mini na, Mugwort mask from I'm From. I think, to, kailangan mo siyang i-rinse off after using. So, hindi siya sleeping mask. Pero free lang din yan. Maliit lang. Ilang ml ba to? 30 grams ng, ng Mugwort. Pero, natatakot nga rin ako gamitin to kasi medyo, amoy siyang green tea. Hindi siya ganun ka-fresh yung amoy. Kasi yung Mugwort is parang, awan ko kung herbal, herbal thing ng Korea.
You don't need to use all the products every day all at once kasi nga baka too heavy for your skin o kaya naman you don't need that much moisture. So, adjust nyo na lang. Pero, these are all available sa wishtrend.com and I think meron yung mga box nila is masulit talaga if gusto nyo talaga lahat ng products na nandun. So, pwede nyong itry and then they usually have free shipping kahit na international. So, kasi galing siyang Korea yung package ko. So, ayun, medyo mabilis naman dumating. Mga 5 days via DHL na delivery. So, okay siya. And that's it. Pinakita ko lang sa inyo. And if you want a full review of the products, just comment down below. Yun, kasi yung mga products naman dito, pwede nyo rin silang bilhin individually if meron lang kayong magustuhan. Like, nandun din sa website nila or even sa mga other websites like Beauty Manila or Althea na website. So, nandun yung mga skincare. That's it. Thanks for watching. Bye!